Hello guys! Sandito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo guys. Bali, ang isi-share ko ngayon sa inyo guys ay hindi ito guys mutya o pampaswerte. Ang isi-share ko ngayon sa inyo guys ay ito guys ay kumbaga protection kapag ikaw ay nasa kalagitnaan ng panganib. Yan guys, kumbaga napakaganda. Dahil ang panganib guys ay hindi natin yan masasabi kung kailan tayo dadapuan yan guys ha. Yung panganib na yan guys, halimbawa nanganganib ang buhay mo. Halimbawa lang, ito ang mga isasampul ko sa inyo. Halimbawa lang may nagahabol sa'yo guys. Yung bang kumbaga nanganganib ang buhay mo. May mga tao na kumbaga talagang Depende sa panganib guys, sa hindi ko na iisa-isahin, alam natin kung ano yung panganib na yan. Yung panganib na parabang nanganganib ang buhay mo, yan guys, ang ibig kong sabihin. Yung parabang may mga tao na gustong gumawa, ha, sa'yo nang hindi maganda. Hindi lang yan guys. Minsan sa kalikasan. Halimbawa, bagyo, lindol o kahit na ano pa yan guys na kumbaga nanganganib ang buhay mo ha. Yan guys, maraming klase ang panganib na pwedeng mangyari sa atin. Yan guys, kumbaga ang dasal na to guys ay napaka epektibo yan guys sa napaka epektibo ng orasyon na to. O buhay na salita. Pero bago ko i-share sa inyo guys ang ano na to guys, yung orasyon na to guys ubuhay na salita, kailangan nyo muna guys mag -debosyon. Yung mga followers ko dyan na mga bago na kumbaga para bang gusto nila mag na lang, huwag kayong ganun guys. Sa, na minsan mag-message sa akin, mampahingi ako ng orasyon na to. Hagayuma. Yan guys. Talagang gustong gusto nila guys yung gayuma. Ako hindi ako gumagawa ng gayuma guys kasi masama yun guys, yung halimbawa lang, halimbawa lang, gagayumahin ko yung isang tao, halimbawa lang, ihipan ko siya, tapos ngayon, ano para bang fake yung pagmamahal niya sa akin. Mas maganda guys, yung kumbaga, kumbaga sa madaling salita guys, na naisingit ko na naman ito. Kumbaga mas maganda guys, yung talagang kumbaga, tao sa puso na mahal ka ng isang tao. Kumbaga, talagang bumuka ka sa puso niya. <laughs> yan guys, ang ibig kong sabihin. Huwag gagawa ng mga gayo na yan guys. Kasi pangit yan eh. Para bang, para bang, ano sa mga nangihingi sa akin ha. Para bang inaano nyo guys eh. Para bang kumbaga dinadaya nyo ang sarili nyo. Na masaya nga ako. Halimbawa ako ng gayo ng isang tao. Masaya nga ako. Pero ito guys ay kumbaga para bang ano guys. Kumbaga fake yun fake yun kasi kumbaga ginamitan ng gayuma yan guys ang ibig kong sabihin ha kasi marami dyan ang nangihingi sa akin ng gayuma na kung ano ano hindi ganun guys kadali guys ang paggamit ng isang orasyon ha pupubuhay ng salita na sabihin nyo ma'am askin pahingi ako ng candy bibigyan ko kayo kaagad yan guys ang ibig kong sabihin alam nyo, bago kayo gumawa ng mga orasyon na yan o gumamit kayo ng mga buhay na salita, mag-debosyon, poder, pundo muna kayo guys para kayo ay, kumbaga ang Diyos Ama mismo ang magkakaloob sa inyo, pagkakalooban kayo ng kakayahan o kapangyarihan para kayo ay makagamit ng orasyon o buhay na salita na yan. O kahit na ano pa yan guys, na mga sinishare ko dyan sa, sa YouTube, mga ritual na gumagamit ng ano, mga orasyon guys, yan lahat guys, ay paghihirapan nyo muna bago kayo makagamit nyan, kumbaga pwira lang guys kung kayo ay isang gifted na tao ha, kapag gifted kayo na tao, posible na kayo ay makapagpagana, kahit kayo guys ay kumbaga, hindi kayo nakapag devotion, puder, pundo, kasi ganun ako guys, dati high school pa lang ako guys, is nakakapagana na ako ng orasyon, hindi ko akala eh na late na nung nalaman ko 2021 na 2020, 2021, nung nalaman ko na isa akong gifted, kumbaga medyo may edad na tayo. Yun guys, ang, kaya kumbaga doon ko na inano yung buhay ko pagdating sa spiritual. Yan guys, dahil kapag gifted ang isang tao guys, kagaya ko guys nung high school ako. Kumbaga inaano-ano -ano ko lang yan guys yung mga orasyon na yan. Kumbaga nilalaro-laro ko lang yan guys. Ha, dahil wala pa akong alam pagdating sa batas ng spiritual. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys kapag gifted kayo na tao, swerte nyo dahil kayo ay makakapagpagana ng orasyon pero wag nyo aabusuhin lalo na yung gayuma maha. Yan guys ang ibig kong sabihin pero kahit na kayo ay gifted na tao, magdibusyon po pundo pa rin kayo para kumbaga mas maganda, mas malakas guys na kung oras na gumamit kayo ng oras yung talagang talab kaagad ito ganun guys sa magdevotion prayer pundok kayo humingi kayo ng pahintulot sa Jesus Ama para kayo ay makapagpagana ng mga orasyon o buhay na salita yan guys ha hindi yan parang kindi nahihingiin niyo lang sa akin kaya minsan hindi ako sa inyo nagbibigay dahil sinasabi ko na magdevotion prayer ka muna dahil hindi yan gagana guys sa iyo Ha, ganun ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ang orasyon na to, kumbaga ito guys ay ilalagay ko sa description ha. Description. Yung hindi nakakaalam ng description, pindutin nyo lang ang title, lalabas yan sa baba. Yung orasyon makikita nyo. Yan guys, basta pinindot nyo nandyan sa description guys, ang orasyon. Yan guys ang ibig kong sabihin. Isasampul ko na ito ha. Halimbawa lang na kapag devotion po pundo kayo or gifted kayo na tao. Ganito guys sa Kapag ano guys, halimbawa lang gano'n na ba diba? di ba araw-araw tayo ay nagdarasal ha. Yung mga nagdi-devotion dyan, halalo na pag umaga. Kagaya ko, bago ako bumangon guys, talagang nagdi-devotion po pundo ako. Yan guys, kaya kumbaga kapag emergency guys, na mga gamitan na ng orasyon, kumbaga sasabak na ako sa paggamit ng orasyon guys, kahit na anong orasyon, orasyon guys, is talagang napapagana ko. Ha, hindi lang sa ano, halimbawa lang, may mga emergency akong mga nakakasalamuha na mga emergency na kumbaga kailangan ng gamutan, yung ganun guys. Pero hindi ako manggagamot guys sa kagaya ng sinabi ko sa inyo pang emergency lang ako. Dahil sa mga paggagamot naman guys, kumbaga medyo mahina pa ako dyan guys sa mga panggagamot. Dahil kagaya na lang nung nagamot ko yung isang tao na talagang kailangan na kailangan dalhin talagang kumbaga na -top, na itap, na topic ko na ito guys sa inyo. Talagang kumbaga alam nyo sa totoo lang medyo mahina pa ako sa paggagamot. Kumbaga ano guys eh, kasi ako ang ano ko guys puro pampaswerte at protection. Yan guys, kumbaga nakapagalinga ako ng isang tao gamit ang kamay ko guys, gamit ang kamay ko, ang kamay ko na may eksena yan guys, pero powerful yan. Kumbaga nakapag nakapagalinga ako ng isang tao pero ano ang balik sa akin? Dalawang araw akong guys na kumbaga nanghihina ako. Ganun guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga hina, hindi ko pa hinaharap guys yung paggagamot. Yan guys ang ibig kong sabihin na Araw-araw nagdidibusyon tayo puder, der pundo bago gumising, bago bumangon. Yan guys, ha? napakaganda niya. Nagawin natin yan guys, ayun na singitan ha. Bago lumusob sa isang laban ay may, may ano tayo, may bala tayo. Yan guys, halimbawa lang, nandyan na. Ha? Halimbawa, nandyan na. Ha? Ga, nasa, nasa gitna ka na ng panganib. Halimbawa, hold up. Hold up. O kaya bumabiyahe kayo tapos Medyo talagang nasa gitna kami ng panganib. Kahit na anong panganib yan, kagaya ng sinabi ko sa inyo, dahil maraming klase ang panganib, ha. Nanganganib ang buhay, yan guys, ha. Marami kasi, hindi ko na ipapaliwanag, basta alam nyo na yan, di ba, kung ano yung panganib. Ngayon guys, ano ang gagawin niyo guys? Hadasalin niyo lang guys ang orasyon na to ha. Ang orasyon na to guys ay ilalagay ko sa description ha. Babanggitin ko pakinggan yung mabuti para hindi kayo magkamali guys sa pagbigkas, pagbanggit ng orasyon para guys hindi kayo makapanakit ng mga elemento o kahit na ano pa yan guys, o yung gabay ng orasyon na to. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha gabay Gabay, bakit may gabay guys ang orasyon? Dahil ang orasyon na yan guys, kapag yan guys, ay kumbaga, kumbaga talab na yan sa inyo yan guys, kumbaga talagang lahat ng orasyon ay may gabay. Ang gabay niyan guys, ang kumikilos para kayo ay iligtas sa panganib. Yun guys, ang ibig kong sabihin, hindi yung ang orasyon, ang ano na sabihin na ang orasyon, di ba, babanggitin nyo lang, bakit nakakapagtaka, di ba, bakit ka maliligtas sa panganib. Dahil lahat guys ng orasyon guys ay may abyan. Gabayan guys ang ibig kong sabihin. Ha, kagaya ng orasyon na to. igusum Ehipto Naugragat Lias Giparum Pas salbami Banggitin nyo yan guys ng pitong bisis. halimbawa nasa gitna na kayo ng panganib. igusum Ehipto Naugragat Lias Giparum pas salvami. Yan guys, banggitin nyo ng pitong beses. Madali lang yan guys, lalo na kapag memorize nyo na. Ha, yan guys, ilang seconds lang yan, walang isang minuto. Mababanggit nyo guys, ang pit, ng pitong beses, ang orasyon na yan. Yan guys, kumbaga, napakaganda yan guys, para maligtas kayo sa anumang panganib. Yan guys, sa kumbaga napakaganda ng orasyon na yan. Basta sinasabi ko sa inyo, mag-devotion po, nerpundo kayo. Tapos, Alibawa, nakakapagana kayo ng mga orasyon, guys, is wag na wag nyo itong aabusuhin sa kasamaan, ha? Dahil lahat ng abuso, guys, sa pagdating sa orasyon, halimbawa lang, itatapik ko nang yung gayuma. Halimbawa lang gayuma, kunyari lang, ha? Kunyari lang, tapik ko. Yung gayuma na to, hindi to kasali dito sa ano ko. Kung bag, isingit ko lang, kulang ko lang sa inyo. Na hindi pwedeng gamitin ito sa kasamaan, guys, dahil ang balik niyan, guys, ay triple. Kapag kayo ay inabuso nyo ang isang bagay o isang orasyon o buhay na salita na ginagamit ito sa kalukuhan o kahit na ano pa yan guys. Halimbawa lang, gayo maginayuma mo si Maria, ngayon sawa ka na kay Maria, nandoon ka naman kay Ana. Ganon guys ang ibig kong sabihin, ngayon sawa ka na kay Ana, nandoon ka naman kay Petra. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Yan guys ay may balik sa inyo ha. Lahat ng orasyon kapag ginamit nyo sa kasamaan, sa kalukuhan, yan guys ay may balik sa inyo triple. Yan, guys, ay pwedeng bumalik sa inyong anak, mahal sa buhay, o kahit sino pa dyan na mahalaga sa buhay ninyo, na sila, guys, ay masasaktan. Masasaktan yan. Kung baga, sila din ay mabibiktima ng panluloko. Dahil, kung baga, ang ginawa mo sa kapwa, ay babalik yan sa'yo, babalik yan sa anak mo, o kahit na sino pa dyan, guys, na mahal mo sa buhay. Yan, guys, ang ibig kong sabihin. Kaya, kung baga, kung sino man yung nakakapagpagana ng mga orasyon, dahil marami, guys, ang mga nagsusumbong sa akin dito, na kung ang asawa nila ay panay lang ang pambabae, gumagamit daw ito ng mga orasyon para manggayuman man, ng manggayuman yan guys. Ang ibig sabihin, may balik yan sa inyo ha. Tandaan nyo yan guys, may kapatid tayo, may anak tayo na pwedeng balikan ng hindi maganda na yan guys. Pwede din yan guys bumalik sa iyo balang araw na kung sino pa yung taong minahal mo, yun pa guys ay mawawala sa iyo. Yan ang sinasabi na karma. Yan guys, ang ibig kong sabihin na, kaya kumbaga huwag tayong abuso guys, sa lagi tayo magpakabait ha. Yan guys, ang ibig kong sabihin, para walang karma. Yan lang guys, lahat ng kasamaan na ginagawa natin sa kapwa natin, kung ano man yan ang kasamaan, guys, yan ay babalik guys. Ha? Kaya kung baga magpakabuti tayo, mahalin ang kapwa. Yan lang guys. Thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. I love you all. Ang dami ng dal-dal ko ngayon. Bye!